welcome back again to our channel. So for this video, ito na nga yung promise ko. Nung nakaraan kong video, magpupurga kami. Pero bukas na namin siya liliguan guys kasi mauuna yung purga bago yung ligo nila. Astig yung gamit namin guys sa pagpurga. Individual siya guys, hindi siya yung powder na pang sisiw kasi malalaki to. Nasa around 10 pesos siya. So, apat yung binili namin. Tagi-isa sila guys. Yung unang kilo po guys is nasa 3 kilos. Around 3 kilos siya guys. Lalaki yan gang. Lalaki yung una guys. Yan. Ito yung pangalawa namin pupurgahin. Tatlo lang naman kami, yung meron kami. So, apat pala. Tatlo lang yung una, tapos ito yung pangalawa. Sige, go gang. Ayan guys. Ayun. Ganun lang po ang pag-ano. So, we actually do this para malaman namin kung talagang lumaki or what. So, ganyan, kinikilo siya. Around 3 kilos pa rin. Mas mabigat yung kanina guys. Yung nauna. Kasi lalaki yung dalawa guys. Ito, I believe mas maliit to kasi babae po to. So, ito na. Yan. Babae yan guys. Basta maliliit, mas maliliit. Babae yan. Okay. Ganun lang po magpapurga. Yan. Then tomorrow, overnight kasi yan guys sa pagpurga. Then tomorrow, pwede na silang liguin. So, yung kilo niya po is mga 2 1/4. 2 1/4. Sobra pa guys. Mga nasa 2.3 siya. Isang guhit. First time pa nagang no. Hindi po namin alam sa may-ari dati kung pinupurga din nila to. So I believe is going to be her first time dito sa amin sa bahay namin. First time niya dito sa backyard namin. So ayan guys, ganyan magpurga. Dahil lang na. Okay, go. Ganyan. Okay. Yun, napasak na. Ayan. Napurga na siya. So, kiluhin natin guys. First time niya dito. 2 1/4 din siya guys. Babae. Basta babae po guys. Talagang mas maliliit sila sa lalaki. The usual na pinakamalaki ng mga babae is 3. Around 3 kilos lang guys. So, ayan. Apat na sila. Before, tatlo lang sila guys. Ayan na sila. So, nagtataka pa sila masyado kung anong ginagawa nitong isa. Kasi iba yung kulay niya, guys. May pagkaputi na may maitim, mga spots na maitim. Ganyan yung kulay nila, guys. Yung isang naiiba, siya yung bago, guys. Kaya ganyan. Hindi sila masyadong nagkakaigihan dyan. So, ito yung kanilang shampoo. Wash out. So, ito yung first type na ginagamit namin, guys. Or usually, ito talagang ginagamit namin. Yung wash out intense. Ayan. Yan yung ginagamit namin. Ayan, may nakalagay na manok or yung pang birds. Ayan. Ayan siya, guys. Good for 10 cacks or 10 piraso ng inyong manok. Ayan. Kaya nito. Lalo na, guys, pwede nito siyang iligo. Yung mga or bago lang nahiwalay sa yung sisiw, pwede nyo itong gamitin guys sa inahin. So, ito yung gamitin nyo. And then, yung isa pang variety na I believe na meron din sa market is yung pusham guys. I know it's kinda weird kasi parang yung shampoo binaliktad lang pero meron pong pusham na ganito rin. So, see you tomorrow guys para liguan namin yung kaming mga pabo. Yeah, see you. First time siguro namin makakita. Yan guys, nilabas na lang namin kasi baka mabunog siya or masaktan pa siya. Tapos bago pa. Ayan, sayang. So,
okay na kapag nasa ano na sila guys, sa labas sila ganon. Huwag na muna ngayon kasi pinupurga pa rin. See you tomorrow na lang for some update. For more updates tomorrow na liliguin namin. So, ulit ako dito kasi na-amaze ako kanina. So, yeah. See you tomorrow, guys. Peace out. Good morning, guys! It's day 2 of this vlog. So, for this vlog, guys, is magliligo na tayo ng ating mga pabos. Unahin muna natin ang square pins or para dyan sila ilagay para hindi makawala. So, yan yung gagamitin namin na balde, guys. Kukuha na tayo ng isang pabo. Tasog pa daw? Oo. O ka na. Tasog pa dong. Yan siya, guys. Yan yung nangupa kahapon. So, siya yung unahin namin. Yan. So, gamit kami ng bar soap, guys, para mas ma-clean up talaga. So, pangalawang ligo na gang, no? Pangalawang ligo na nila dito sa amin, guys, simula nung kinuha namin. So, ito na ngayon. Ang uunahin namin. Naliguin. Ayan. Ganyan siya, guys. Sinilulublob lang siya. Kasi malalaki. O kailangan nyo ng malaking anong tawag dyan? Balde. Ayan. Gamit siya ng bar soap, guys, para ma-clean up talaga. So, sanay na sila, guys, kasi yun na nga, na paliguan na namin sila. Pangalawang beses na to. Ganyan lang magligo po, guys. Maganda yung at least nililiguan nyo, guys. At least quarterly, kahit every quarter na lang din. Or every 2 months, maliguan nyo. Para iwas kati-kati sa katawan. So, ayan. Mapatay yung mga kuto nila. Yung mga, yun nga, yung mga kati-kati sa katawan nila. Mawala. So, kung inaakala nyo sa aso lang may kuto, meron din silang kuto, guys. Ayan. Yung nandyan, guys, is yan yung washout na pinakita ko kahapon sa inyo. Ito yun, guys. Ayan. Ito yun. Washout na ginamit namin. Yan. Kung maaari, ilublob nyo talaga, guys, para kumbaga ma-absorb lahat or maliguan lahat ng katawan nila. So, huwag kayong gumamit ng ganito maliliit kasi hindi sila magkasya. Obviously, hindi sila magkasya. Tsaka mabango yung ano, guys, yung shampoo na yan. May amoy siya. Na pang pet talaga. So, yung kilo niya, guys, 3 kilos na yan. Yung pinaka malaki sa lalaki, guys, I believe mga 4 to 5 siguro. Yung malalaki na talaga. Ito, bata pa kasi yan. So, yan. Painitan na muna siya, guys. Mukha siyang nalantang gulay. Yung bago namin pala yung unahin namin, guys. Yung naupahan kahapon. Para makondisyon na ma-mate sila later. Ayan. So, na-wonder kayo, guys, kung ano yung nasa kanyang pako or sa kanyang wings. Ano yan, guys? Yung palatandaan daw ng may-ari, guys, kaya merong ganyan. So, siguro kunin na natin yan kasi wala namang ibang nagtatagalog ka na pala, mahal. Tayo sa ating mga alaga, guys. So, yan yung mister ko, guys. Yan yung nakikita nyo palagi na gumagalaw kasi nga ako yung nagbi-video. So, yan. Mukhang hindi pa siya sanay, guys. Ito yung bago eh. Hindi ko alam kung napaliguan to sa kanila, pero mukhang mailap. So, siguro hindi talaga napaliguan. Siguro naliligo to kapag may ulan lang. Ayan, babae yan, guys. Mas maliit nung kanina. Pero yung kilo niya is nasa 2 and 1/4 na. 2 kilos and 1/4.
Pero mukhang matanda na to siya guys kasi kita nyo naman kahapon. Nagpaupa na talaga siya. Yan. Pati mukha guys, yung kanilang mga parang balat lang. Anahin nyo rin kasi may mga kati-kati din yan guys. Yung mga puti-puti na nakikita nyo. Yan. Nilublob siya guys para mapaliguan talaga. Ayan guys, mapapansin nyo yan kung pag maraming kuto dyan, may mga kagat-kagat, yung mga ganun. Pero ito hindi. Magaling. Magaling yung may-ari nito. Baka guys, kung suswertehin tayo, baka mangitlog na to after siguro mga 2 weeks siguro. Hindi pa namin alam kasi we haven't experienced it yet. Pero we're looking forward kasi nagpapaupa naman siya. So halata mo na talaga na matanda na kasi okay lang sa kanya na ganun. Ayan. Medyo ano na siya. Steady na lang siya habang pinapaliguan. Okay guys, kuha tayo ng syringe. Haluin para ma-mix guys. Yati. Ayan. Kunin natin 3 guys. 3. Okay kayo. Ayan. 3 guys. 3 lang guys. For at least meron lang siyang pang tapos pitik-pitikin konti po. Okay, it was my first time. Ito yung gamit namin guys, sa B-complex po. Ito siya po. Ganyan yung gamit namin na vitamins dito sa amin. Ayan. So, hindi ko alam kung magkano to kasi hindi ko na matandaan kung magkano. Pero ito yung guys. Ayan.
So, ayan na yung isa kanina guys, yung babae po. Ayan na. And then, ito na yung dalawa. Pinagsama namin sila. Ayan, babae, lalaki din yan guys. Tapos yung nasa labas, hindi naka kulong is, dalawa din sila, babae at saka lalaki din. Ayan. So, pinapaarawan lang para madaling matuyo. So, I guess this is the last part of our video guys. So, thank you so much for watching and please do subscribe. And yeah, until next vlog guys, sana may nakuha kayong impormasyon sa video na to. And yeah, thank you so much for watching. Be good. Goodbye.